Kay, bakit hindi ka pa bumangon? Wala pang almusal, nagugutom na ako. Masong, pwedeng ikaw muna ang magluto. Masakit kasi ang katawan at ulo ko. Ano ba yan? Papasok na nga lang ako. Doon na lang ako kakain sa opisina. Ma, anong oras na po? Wala pa po bang almusal? Anak, masama ang pakiramdam ko. Kaya, pagpasensyahan niyo muna ako. Ano ba yan? Rizel, Masong, kumain na muna kayo ng almusal bago kayo pumasok. Kay, may nalabang ka bang medyas ko? Naglaba ako nung isang araw Sandali lang at hahanapin ko. Bilisan mo. At mahuli na ako sa trabaho ko. O ito, nandun lang pala sa aparador. Ano nga? Ma, nakita mo rin ba yung ID ko? Nasa lamesa lang yun kahapon eh. Isa ka rin anak, hindi ka rin marunong magtago ng gamit mo. Ano ba yan? Paano ako papasok sa eskwelahan nito kung wala akong ID? O anak, ito na. Anak, hindi ka ba kakain? Hindi na po ma, malilate na po ako. Sige na Kay, papasok na rin ako. Sandali lang. Paano yung almusal nyo? Sayang lang yung niluto kong almusal nila. Hindi rin pala sila kakain. Ay nako, makaligo na nga lang. Papasok pa ako sa trabaho. Ano ba yan? Ang kalat naman ng bahay. Okay, nandiyan ka na pala. Nakasaing na ba si Rizel? Hindi pa yata. Andyan sa kwarto niya, nakahiga. Rizel, nakahiga ka na naman. Nagsaing ka man lang sana pagdating mo. Ma, pagod ako. Ang dami po namin ginawa kanina sa eskwelahan. Okay, nakapagluto ka na ba ng ulam? Hindi pa nga eh. Pwedeng ikaw na lang muna. Ikaw na lang, may pinapanood pa kasi ako. Sarapan mo Ay, sige na nga. Magbibihis lang ako. Kay, bakit hindi ka pa bumangon? Wala pang almusal, nagugutom na ako. Masong, pwedeng ikaw muna ang magluto. Masakit kasi ang katawan at ulo ko. Ano ba yan? Papasok na nga lang ako. Doon na lang ako kakain sa opisina.
oras na po? Wala pa po bang almusal? Anak, masama ang pakiramdam ko. Kaya, pagpasensyahan niyo muna ako. Ano ba yan? Nagugutom na ako. Bakit kasi? Ngayon pa nagkasakit si mama. Anak, sasabay ka ba sa akin? Sige po pa, papasok na din po ako. Wala naman tayong almusal dito. Tara na. Ang hirap talaga magkasakit. Lalo na pag ikaw lang ang inaasahan dito sa bahay. Kawawa naman ang asawa at anak ko. Hindi man lang sila nakapag-almusal. Hindi pa kaya magaling si mama? Ang hirap pala kapag nagkakasakit ang asawa ko. Kawawa naman siya. Hindi ko man lang pala nakumusta kanina. O Basong, andyan na pala kayo. Kumusta na pakiramdam mo? Ganun pa rin, Masong. Hindi nga ako nakapasok sa trabaho. Uminom ka na ba ng gamot mo? Hindi pa. Hindi kasi ako makakilos sa sobrang sakit ng katawan ko. Rachel, ikuha mo nga ng tubig at gamot ang mama mo. Sandali lang po. Ito na po pa. Salamat. Ito na kay. Uminom ka na ng gamot para gumaling ka na. Maraming salamat, Masong. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo naasikaso kanina. Ayos lang yun, Kay. Hindi ko nga naisip na kumustahin ka kanina. Nagmamadali na kasi akong pumasok sa trabaho. Ayos lang yun. Naiintindihan ko. Bakit hindi ka nagagalit sa amin ng anak mo? Bakit naman ako magagalit sa inyo? Kasi hindi ka namin natutulungan sa mga gawaing bahay. Alam kong may trabaho ka din. Tapos pag uwi mo, inaasikaso mo pa kami. Samantalang ako, pagdating ko dito sa bahay, nagpapahinga na. Hindi naman ako nagre-reklamo eh. Kasi alam ko na talagang trabaho ko naman na asikasuhin ko kayo. Napapagod ka rin naman. Yun ang hindi namin naisip. Hinayaan ka namin na ikaw ang gumawa lahat ng gawain dito sa bahay. Ayos lang talaga ako, Masong. Hayaan nyo. Pag gumaling ako, maasikaso ko na kayo ulit. Maraming salamat kay. Napakabait mong asawa at ina kay Rysel. Hindi ka nagsawa na asikasuhin kami. Kahit pagod ka na at may sakit, iniisip mo pa rin kami ng anak mo. Natural, kasi asawa kita at anak ko si Rysel. Walang ibang gagawa ng mga gawain ko, hindi ako lang. Kay, mali ka dyan. Kasi kaya naman namin gawin ang ginagawa mo dito sa bahay. Kaso, di ka lang namin tinutulungan. Obligasyon ko yun, Masong. Hayaan mo, para hindi ka na magkasakit. Tutulungan na kita dito sa bahay kapag wala akong ginagawa. Ako din po, ma. Tutulungan ko na po kayong magsaing at maghugas ng plato. Ang bait nyo yatang dalawa ngayon ah. Parang nawawala na yung sakit ng katawan ko. Bigla akong gumaling sa narinig ko sa inyo. Sa totoo lang kay, mahirap pala pag nagkasakit ka. Hayaan nyo. Gagaling din ako. Bukas siguro kaya ko nang magtrabaho. Magpahinga ka muna, bawal kang mabinat. Oo nga naman po, ma. Kami na po muna ang bahala sa mga gawaing bahay. Wala naman pong pasok bukas. Nakakatuwa naman ang mag-ama ko. Hayaan nyo. Ngayon lang to. Hindi ko nahahayaang magkasakit ako.
Ang linis ng bahay ah. O ma, gising na po pala kayo. Nakaluto na po si Papa ng almusal natin. Ako naman po nakalinis na po ng buong bahay. Kay, nagluto pala ako ng sinigang na karne para makaigop ka ng mainit na sabaw. Ang sipag naman ng mag-ama ko. Mukhang amoy pa lang, masarap na ah. Siyempre, luto ko yata yun. Akala ko ba hindi ka marunong magluto? Noon yun. Pero ngayon, napag-aralan ko na. Tara na po. Magsasandok na po ako para makakain na po tayo. Tara na. Kung kaya naman natin gawin ang mga gawaing bahay, gawin na lang natin ito para hindi mahirapan ang mga nanay natin. Bawal magkasakit ang mga nanay. Kaya tulungan natin sila para hindi mapagod ng gusto. Sila ang ilaw ng ating mga tahanan. Kapag napundi ito, magdidilim na rin ang ating mga buhay.